Back again dito sa ating live dito sa Berlumabin Gabaon TV at pinamagatan kong ito na katangian ng mga mayayaman na nahihirapan ang mga mahihirap na gayain. Yan ang pag-uusapan natin sa hapong ito. Pero bago tayo magpatuloy ay shout out po sa lahat po ng aking mga subscribers. At sa mga papasok na mga subscribers natin at mga magwawats nito, shoutout po sa inyong lahat. At heto na po ang mga katangian ng mga mayayaman na nahihirapan sundan o gayahin ng mga mahihirap. Kaya heto na po ang unang-una po mga kabayan ay yung responsable or yung responsibilidad. Ayan po, sa maniwala po tayo sa hindi ay ako galing po rin akong mahirap, hindi naman sa sinasabi ko na hindi ko nasusundan, pero ang sinasabi ko kapag marami ng pagsubok, isa, dalawa, tatlo, kaya pa nating saluhin ang responsibilidad. Pero kapag dumami na, pag 4, 5, 6, nahihirapan na. Sa puntong iyon, yan ang gusto kong ipunto, na yung mga mayayaman or mas mayaman kaysa atin ay nagkakaroon sila ng malakas na pasensya, malakas na pagtitiis sa kanilang responsibilidad. Una, sa kanilang pamilya, sa kanilang pag-aaral, sa kanilang negosyo, o sa kanilang karir. Yan ang nagagawa ng mga mayayaman na nahihirapan yung mahirap. Baka sabihin ninyo, talagang ganyan kasi mayroong bias eh. Hindi naman nating masasabing bias. Kasi ang pagiging mayaman kasi ay minsan nasa mindset. Kasi kapag iniisip ng isang tao, pag sinabi nating mayaman, ay yun na lang maraming pera. Hindi po yun ang sukatan na kung ikaw ay mayaman ay marami kang pera. Marahil sa ngayon ay wala kang pera, pero mayroon kang mindset na mayaman mindset, magagawa mo yan. Pwede naman tayong magnegosyo, pwede naman tayong kumita na walang puhunan. WhatsApp nyo lang po yan sa ating mga vlogs at nagagawa na natin yan. At marami nang gumagawa sa ngayon. Kaya yun ang unang-una na ginagawa ng mayaman na nahihirapan kopyahin ng mahirap. At pangalawa, yung responsable. At pangalawa, yung sakripisyo. Yung sakripisyo sa buhay, minsan kasi come what may, nahihirapan yung iba, lalong-lalo na yung mahihirap, na magkaroon ng sakripisyo. Well, hindi natin sila masisi kung nahihirapan sila kasi kumpara sa mayaman at saka mahirap. Tignan natin dito sa in-between line, titignan natin yung sitwasyon ng mayaman. Yung mayaman kasi, hindi naman masyadong malayo yung sitwasyon sa mahirap kasi kapag mayaman yan, nagpupursigi pa rin siya, nag-iisip pa rin siya, nagpupuyat yan, minsan nagugutom, minsan nagsasacrifice sa kanyang mga ginagawa upang makagawa pa siya muli ng another income sa kanyang income. Isang example yon. Nagsasacrifice din niyang mayaman na nagbabasa ng libro para makakuha siya ng idea o knowledge para mapalago pa niya ang kanyang pera na hinahawakan. Which is dito sa mahirap, yung mahirap talagang mahirap din minsan. Minsan ay kung wala siyang magamit na pera, kasi kung ang konsepto lang natin ay pera para tayo ay umasenso sa buhay, ayan nga ang ating rason. Mayroon kasing kasabihan na kung gusto ay maraming paraan, kung ayaw maraming dahilan. Totoo po yan. Kaya ako, kinukumbins ko po mismo sa aking mga kababayan o sa mga manunood nito ay strongly believe na hindi mo kailangan ng pera para ikaw ay yumaman. Ang una ay kinakailangan mo ng mindset. Yung mindset mo at saka yung sakripisyo mo, kinakailangan mo yan para ikaw ay magtagumpay sa buhay. Dahil yan, nahihirapan. Minsan sabihin na nating marami kasi na hindi naniniwala na ang sakripisyo ay makapagpapayaman sa'yo. Come what may na lang tayo. Huwag kang maniwala yan. Minsan, sumasakay siya ng kotse. Ako, sumasakay ako ng tricycle.
In the end, nakakapunta naman ako sa paroroonan. Marami kasing example na yan. Mga kabayan, sa ating pangangarap sa buhay, ay kinakailangan natin mangarap, umangat ang ating buhay dahil given naman yan. Hindi naman yan ipinagbabawal at hindi naman tayo nagkakaroon ng greedy dahil competition naman yan. Nasa loob tayo ng ating sosyalismo, coupled with sa ating ekonomiya ay hindi lang sosyalismo, ay mayroon din tayong kapitalismo. Nag-combine po tayo. Kaya hindi po tayo argabyado, hindi po tayo nangaargabyado. Nangangarap lamang po tayo na umangat ang ating buhay. Kaya, una, kailangan mo ng responsibilidad, kailangan mo ng sakripisyo, ayan, upang tayo po ay magkaroon ng magandang buhay. Napaka-importante po yan. Upang tayo po ay yumaman na hindi po kasi ginagawa o hindi pinaniniwalaan ng mga mas mahirap ang buhay. Kaya mas nahuhuli sila. Hindi naman natin sinasabi na hindi sila gumagalaw, hindi sila nagsasakripisyo. Kaso nahuhuli sila. Kumbaga si Juan tumatakbo ng 80 papunta sa pagkuha ng income o pera. Si Pedro tumatakbo lang ng 40 kasi ayaw niyang magsakripisyo. Ayaw niyang magkaroon ng time na marami sa kanyang pangarap. Ayan, ayaw niya ng responsibilidad. Parehas lang naman kami. Yun paulit-ulit kong sinasabi ito dahil gusto kong bigyan ng punto ang bagay na ito, mga kabayan. At isa pa na hindi ginagawa ng mga mahihirap o minsan hindi nila pinaniniwalaan kasi pag nag-uumpisa ka ng negosyo, mag-isip ka ng idea, maniwala ka dyan. Huwag kang maniwala dyan. Bakit si A nagawa niya itong magpatayo ng, sabi natin, bakery, linadid, nagkaroon siya ng mini grocery, nagkaroon siya ng buy and sell na malaking palay. Hindi naman niya ginaya ito. Hindi po. Sa buhay po, kinakailangan po talagang mag-isip ka. Ito na po yung pangatlo. Bago ka pa balikan ng mga tao, bago ka pa pagpalain ng Panginoon, bago ka kusang pagpalain ng mga tao, ay mag-isip ka ng pagmamalasakit, value para sa mga tao. Ano ang value na maiibigay mo sa ating kapwa-tao? Tama ho ba? Napaka-importante po ang value na isipin mo. Tulad halimbawa, sa isang lugar, nakikita mo na ang transportasyon ay kinakailangan dahil hindi naman po tayo pare-pareho. Kapag ka nabigay mo yung value na yon para mapadali ang pagpasok ng mga nagtatrabaho sa bayan o sa city o di kaya sa mga pumapasok sa eskwelahan, at mas safe sila kapag naibigay mo yung service, babalik at babalik sa iyo ang inisip mo na konsepto para sa mga tao. At yan po maliwanag po yan, mga kabayan. At kung bago ka pa lamang, mga kabayan, na mapadaan dito sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and share mo na rin at i-likes mo, kabayan, para magkaroon po tayo ng mas magandang reputasyon, di kaya i-suggest po ni YouTube. Kahit simple lamang po ang ating pinag-aaralan, ang punto po natin dito ay yung praktikal kung paano natin matulungan ang ating mga kapwa mahirap ng buhay upang umangat sa kanilang buhay. Lagi kong sinasabi, mahirap ang matulog na kumakalam ang sikmura. Mahirap ang pumasok sa eskwelahan na kung tanghalian ay umiinom ng tubig, pandagdag sa bibingka na nabibili ng kanyang pera. Naranasan ko po yan. Yung mga sinasabi ko ay nung high school po ako niyan. Kaya gusto kong i-share. Hindi naman po ako yung mayamang mayaman, hindi naman po ako yung mahirap. Pero ang masasabi ko sa inyo, ang taong pinakamayaman ay yung pinakakonti ang kailangan. Kasi narating ko na rin po yung sinasahod ko dati nung ako'y nasa Pilipinas sa isang taon
ay sinasahod ko na lang din ng isang buwan. Yan lamang po ang masasabi ko. Kaya mga kabayan, kaya ang masasabi ko lang, yung apat na yan napaka-importante po. At panglima ay huwag nating kakalimutan yung lagi po tayong on time. For example, may meeting po tayo, may schedule po tayo. Kukunin na lang po natin yung ating meeting sa ating barangay. Kung may meeting po tayo, kinakailangan eksakto po yung dating mo. Kung may meeting po yung konseho, kailangan eksakto po yung dating mo. Kasi yan po ang mga qualities or character ng mga successful na tao at ang mga payaman na tao, mga kabayan. Sa maniwala kayo ko o hindi, ang taong walang mindset at hindi naniniwala sa pangangarap sa buhay ay tuluyang hindi aangat. May kasabihan, kung ipinanganak kang mahirap at mamamatay kang mahirap, kasalanan yan. Wala kang kasalanan yan. Pero kapag ipinanganak kang mahirap at namatay kang mayaman, sweldo ka. Wala ka ng kasalanan doon. Big sabihin, nagawa mo yung dapat mong gawin, mga kabayan. Kaya sana nagets nyo po yung gusto ko. Hindi po tayo ganid o hindi po tayo yung greed. The greed and hunger. Panahon pa yun ni Manuel T. Cassis eh. Yung inuulit-ulit ko kasi ito kasi yan ang binabasa ko nung nag-aaral po ako ng political science eh. At saka yung Marxism theory. Kaya lagi kong nababanggit lagi. At pang-anim, ang isa pang kadagdagan ay ang pagyaman. Ito po ay binibigyan ng panahon. Ito po ay inaaral. Yan pong totoo, mga kabayan. Inaaral po ang pagyaman. Hindi yung di bali hindi mo na pinag-aaralan. Kasi ang pagyaman po, halimbawa may negosyo ka. Kung may negosyo ka, dapat alam na alam mo kung saan mo i-set aside yung mga kailangan mo sa buhay. Una sa lahat yung cash flow mo. Kung pagyaman, alam mong patakbuhin yung cash flow mo. At alam mong ayusin yung pera mo. Una sa lahat, pinaka-basic, sahod ang kwentahin natin dahil hindi naman po lahat ng tao ay mayroong side hustle. So yung sahod, basic, pag sumahod ka ng sabihin natin 10,000 sa mga single o di kaya kahit may pamilya o galing na natin magsakripisyo, kunin na natin yon. Kung may sahod ka, kung kaya mo ng 10%, itabi mo na yon. Itabi mo yung 10%. Yan ay gagamitin mo kung may emergency fund ka at gagamitin mo kung mayroon kang educational fund. Imagination lang ito, mga kabayan. Mahirap pero kinakailangan harapin ang katotohanan. Because the best thing in this world is to face and learn your peers. Kailangan harapin mo yung kinakatakutan mo. Kasi minsan takot ako kung ito, paano na yung pamilya ko, wag. Kinakailangan nating, hindi naman sinasabi nating sumugal, kinakailangan nating tumaya. Yan, para mas maganda. Kinakailangan nating tumaya para magawa natin yan. Sumahod ka ng 10,000, itabi mo yung 1,000, pak. Ngayon, kung hindi mo matiis yung mga pamilya mo, yung asawa at mga anak mo, magtiis ka para sa sarili mo. Kasi mahirap gawin eh. Tiisin mo yung para sa sarili mo kasi kung ayaw mo silang involve, tiisin mo para sa sarili mo. Pero kung hindi naman nagastos yung 1,000 mo, mag-isip ka kung saan mo i-reinvest yun. Maganda yung sinasabi, ilang tao na, libo-libo na ang nagsasabi, yung financial freedom. Pero ang tanong, naramdaman ba natin? Na-figure out ba natin? Na-visualize ba natin? Nagkaroon ba tayo ng burning desire para sila pakinggan? Nagkaroon ba tayo ng focus para maniwala sa kanilang sinasabi? O di kaya nasanay na lang tayo sa ating routine? Hindi po. Ang sinasabi ko po dito, lahat po tayo ay mayroon kanya-kanyang pangarap sa buhay. Kaya napaka-importante po yan na inaaral po ang pagyaman. Kaya isa na nga po yun sa ating pera. At pangalawa, kung negosyante ka naman, dahil alam ko po,
Disclaimer lang po dahil ako naman po ay wala naman pong malaking negosyo. Pero ang pinag-uusapan kasi dito, kapag ka meron kang pinagkakaperahan na aside from your sarili mong sasakyan, yung trabaho, side hustle, services, o ano, negosyo po yan. Ang importante, alam mong patakbuhin ang negosyo mo. Ito po, una sa lahat, pinaka-basic. Pagka nagne-negosyo ka, unang-unang alamin mo ay yung consequences ng mga ginagawa mo. Uunahin na natin yan kasi bakit ko sinabi na consequences ang uunahin mo? Kasi hindi ka namang magne-negosyo kung wala kang concept, wala kang passion, wala kang vision, wala kang mission. Lagi na yan, paulit-ulit. Kaya ang tutukan na natin yung consequences. Doon na tayo nagkakamali. Halimbawa na lang ito yung sa pag-cheches, review mo na lahat alam mo na, nung iminog mo, biglang pumitik yung isip mo, imbis na punking 4, punking 3 ang minog mo. Ayan, yung sa tricks, sa pagkakamali yan, ganun din po yung buhay. Kinakailangan maingat po tayo sa ating buhay, kaya inaaral din po ang pagyaman. Kaya yung consequences, mula sa pag-apply mo ng iyong permit, mula sa pag-uumpisa, mula sa pagpapatrabaho, mula sa gawain, mula sa inassign mong tao, kailangan alam na alam mo ang pagtagpo ng iyong negosyo. Hands-on po dapat tayo sa ating mga negosyo. Ayan, sa una. Kasi importante po yan na inaaral natin yan para tayo ay lumago, para tayo ay masenso sa buhay. Kasi kapag nagkapera ka, pag hindi mo pinag-aralan yan at sige ka ng sige, baka bumalik ka sa zero. Yun ang gusto kong iwasan natin. Yan po ha, sana maliwanag po sa atin yun. At isa pa, para sa akin, kasi ako lagi ko pong ginagawa, yung lagi po ako naghahanap ng improvement. Ini-improve po natin lagi ang sarili natin, ini-improve po natin lagi ang quality ng ating business, ng ating services, ini-improve po lagi ang quality ng ating mga produkto. Ano man ang produkto mo, halimbawa bakery yung produkto mo, halimbawa yung services mo ay yung pagmamasahe mo, at mayroon kang naibibigay na mga iba na mas maganda pa, mayroon kang parlor, kung ma-improve mo yung mga business mo yun, ini-improve mo yung services mo, abay, panalo po tayo mga kabayan. Kaya napaka-importante po yan sa ating buhay. Kaya nga, kaulit-ulit kong sinasabi sa mga kasamahan ko, sa aking pamilya, na kung ano man ang tinatamasan nyo ngayon, ay 10 years to 15 years na nating pinag-isipan yan, pinaghirapan yan. Hindi lang biglang kusa na dumating sa ating buhay. Hindi lang natin nalalaman na nung mga panahon na tayo ay naghihirap, nagkakaroon po tayo ng pag-iisip, nagkakaroon po tayo ng pagtitiis, nagkakaroon po tayo ng logics, at nasasabayan ng ethics. Ano ito yung sinasabi ko? Yung rational mind po natin. Ito po yung napagtatanto ko anong nararamdaman natin sa ating puso, at pag nag-boom yun, nagkaroon po ng burning desire, humihingi po tayo ng tulong sa Diyos. At that time, matagal na panahon yun. Ngayon yung ethics natin, na-integrate natin yung magtiis, yung magpakumbaba, yung magpatuloy. Kaya yon, hindi mo na mamalayan yung mga iniisip mo, unti-unti na kahit maraming tumutulig sa sayo, marami kang critics o criticism, nagpatuloy ka. Minsan nga hindi mo kaya, hindi mo na mamalayan, hindi mo alam, nagawa mo pala. Yan ang buhay. Yan ang dapat na meron tayo. Ini-improve natin yung ating sarili. Kaya hindi po masama yung mangarap. Yan po ang isa. At ang isa pa po yung financial goal natin. Yun sa financial goal natin, dito naman natin makikita. Kailangan clear po yung ating goal sa ating financial. Tulad halimbawa, isa kang teacher o di kaya instructor, professor, sumasahod ka ng 55,000 dyan sa Pilipinas, kinakailangan yung goal mo halimbawa sa isang taon
ay magkaroon ka ng goal na magpatayo ka ng extension ng iyong bahay at ito ay iyong ipaupa sa mga estudyante, ay kinakailangan klaro, specific, isang taon yan bago mo magawa, ilang milyon o di kaya thousands ang gagamitin mo. Kailangan specific ka para yung goal mo, pag na-execute mo yon, kahit natutulog ka, merong pumapasok. Kahit wala kang ginagawa, mayroong pumapasok na pera. Kaya ganun po ang magkaroon ng goal. Pero mga kabayan, kahit hindi naman po yung ganun yung goal mo, kung businessman ka naman o di kaya baguhan ka, pwede ka namang gumawa ng goal mo na. Tulad halimbawa, tips ko lang po ito. OFW ka, umuwi ka, matagal ka na nagre-research, matagal mo nang tinitignan kung anong dapat mong gawin. Nasa city ka, kahit hindi NCR na city, pag may nakita ka na mga nangungupahan dyan, pwede ka naman mangontrata. Halimbawa, yung 2 kwarto na pinapaupa ng 10,000, ay pwede mong upahan yon 10,000 sa isang buwan. Tapos, improve mo yon, ayusin mo, gawin mo naman itong bed spacer. Pilitin mo na sa pagpa-improve mo na yon ay makakuha ka, may pa-renta mo ng 15,000. Gumawa ka ng diskarte. Dahil sa diskarting yan ay maganda. Ngayon, siguraduhin mo lang din na yung may-ari, kung maaari, ay yung mga malayo-layo sa sa lugar na pinapaupahan. Para at least wala yung contact. Ikaw na yung direct na makipag-contact sa mga borders mo at direct ka rin sa may-ari. Yan, tips ko lang po yan. Ay effective na po yan. Marami na po akong nakausap at nakasalamuha nung ako ay estudyante pa. Ganyan ang ginagawa. Tips po yan para makita natin yung financial goal natin. Marami pong klase ng financial goal, pero yung mga sinasabi ko, kagaya ng sinasabi ko, ang niche ko ay mapaunlad ang ating mga kapwa-tao. Dahil lagi kong sinasabi, halika, tulungan natin, paunlarin natin ang ating kapwa Pilipino. Sa ganitong paraan, naniniwala ako, at dahil pinapanalangin ko sa Diyos at lagi naman niyang sinasabi, okay, mag-vlog ka ng ganito, hindi ka magaling na vlogger, hindi ka makagaling na newscaster, pero i-vlog mo ito. Pero sabihin mo ito, baka sakali merong maniwala sa iyo at gawin ito, then meron po tayong natulungan. Hindi ko naman po ine-expect na lahat makikinig sa akin dahil magaling ako. Hindi ko po yung iniisip. Hindi ko rin po iniisip kung magkano ang kita ko dito o ano. Ang sa akin lang po ay kung ako ay sakripisyo, kung ako yung instrumento para may parating ko sa iyo na mahirap, na kapwa ko tao, kahit hindi naman mahirap, maski sino po yung nakikinig sa akin, maparating ko po ito at gawin ito, ay malaking pasasalamat ko na. In return, dahil kung anong ginawa mo, babalik sa'yo, naniniwala ako doon. What comes down must go up. The law of buoyancy. Naniniwala po ako dyan. Naghulog ka ng bato sa isang balde o di kaya sa isang timba, siyempre yung punong-puno, may lalabas yan na puwersa. Naniniwala po ako doon. At isa pa yung isipin natin ang panghuli, kung iisipin natin, kung may pera na tayo, balikan natin yung tinatabi natin. Pag naparami na natin yon, sa isang buwan nakagawa na tayo ng 12,000, isipin natin kung paano yung 12,000 natin kumita ng pera. Isa po yan. Kasi pinakahuli po yung paano kumita ang pera natin ng pera. Yan, napaka-importante po yan. Kailangan nating invest yung inipon natin na pera. Cash flow na rin yan. Meron tayong inipon, inilagay mo sa bangko, tapos nung naipon mo, kinuha mo sa bangko, bumili ka ng bagong negosyo o di kaya pinakasimple. Lagi kong sinasabi, makapag-alaga ka ng 45 days, wala kang ginagawa, kapatid mo, kaibigan mo, abutan ka ng pera sa isang 45 days, abutan ka nila ng 1,000 ulit.
sa kinita ng pera mo, pwede mong ibangko ulit sa bangko na pinagkuhanan mo. Plus yung iniipon mo na tinatabi mo na sinasabi ko, galing sa sweldo mo, ibangko mo ulit. Nadoble na po yung pera, nadoble na po yung iniipon mo sa bangko. Positive ba o kaya ba natin gawin o hindi? Yan ang katanungan. Yung sinasabi ko ay pwedeng mangyari. Hindi ko po sinasabi na hyperbole, kumbaga sa mathematics nag-compute ka yung solution mo hyperbole. Hindi po yan hyperbole. May formula po. Ang pagyaman po ay may formula. God times you times right people times the right mentor equals success. Yan ang buhay natin na formula. Kaya sana ang sinasabi ko ay i-absorb natin at maunawaan po natin mga kabayan, mga katimpuyog, at may kaginintuang puso. Huwag po tayong titigil sa paghalungkat ng ikabubuti ng ating buhay. Huwag po tayong susuko sa anumang problema. Pagkus, maging mapagsaliksik tayo. Kabayan, laging tandaan, bago po i-close ang live na ito, laging tatandaan, Matthew 6:33, ang sinasabi, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kaya yan lamang po ang masasabi ko. Sana wag po kayong magsawa na sumuporta dito sa aking vlog, Bernard T. Gabaon TV. I-likes mo na yan, kabayan, i-share mo nang lalong mas pagpalain tayo ng Panginoon. Ito lamang po ang aking masasabi. God bless you po.